Roll BTR. Kick. So, what's up po sa inyo mga kabagrong? So, nagbabalik ang inyong lingkod. At magre-react tayo sa isang motorista na nakipaghabulan sa isang rider na pulis. So, huwag natin patagalin yan. Camera. Light, camera, action. Gago. Yung truck na hinahabol niya is bukas yung hulihan. At delikado yun Panoorin natin ulit. Pinapatigil siya ng pulis, dire-diretso pa rin siya, at minasagi siya, dire-diretso pa rin siya, at ayaw tumigil. Ano tong driver na to? Sabog? Panoorin natin ulit. Na-corner siya. Buti na lang na-corner siya ng mga motorista. At pinapababa siya sa truck, ayaw bumaba. So ano kayang gagawin nila? Grabe, pinupukpok na yung pintuan. Ayaw pa nang lumabas ng driver. Ang tigas ng driver. Mukha ata nakadrugs ito Panoorin natin ulit. Ayaw pa sakit ayaw pa sakit ayaw pa sakit ayaw pa sakit Go!
Sa Davao ito. Kasi di ko to alam na lugar na ito eh. Sa Davao ito kasi nakita ko yung pulis. May Davao nakalagay, di ba? Sa Davao nga ito. Ano kaya nangyari dito? Hindi natin alam yung buong kwento. Panoorin natin ulit. Baka tayo dito. Isinto ba? Ikantang daan. Isinto pa. Baka kayo ikantang daan. Ala. Isinto pa ba? Dagan diri yo. Law. Law. Grabe nakikipagtigasan yung driver. Kung ako sa kanya, bumaba na lang ko. Tapos sumuko. Malaking kaso pa to eh. Okay guys. So, sa mga motorista dyan, no? Dapat pagka ganun, dapat hindi na sila nakikipagtigasan kasi pulis yun eh. So, dapat para maging maayos, dapat bumaba na lang siya nun eh. Bueno, hindi naman natin alam yung buong kwento, pero nakita natin sa video na nagkikipagtigas yung driver ng truck at bukas yung ulihan niya. So may violation siya. Hindi ko lang alam kung ano. So, yun. Nakakatakot yung ganun. Mag-isa pa naman siya. Dapat pagka ganun pagbusina ng pulis, dapat tumigil na lang siya. Siguro hindi natin alam sabog ba to o naka-drugs or ano. So bahala sila. So, nakakatakot pang yung ganung eksena. So yun mga kabagrong, at natapos hanggang dito naman ang aking video. Sa maraming salamat at hindi kayo umalis sa panonood natin ng video. Huwag niyo pong kalimutan suportahan yung aking channel, Bagrong PH. At yun lamang po. Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. Thank you.